Samantala, Idol, nagpaalala naman po ang mga otoridad sa kahalagahan po ng pagpapanatili ng ligtas ng mga tahanan, lalo na para sa mga residenteng pansamantalang iiwan ng kanilang mga bahay o magbabalak na lumikas dahil po sa patuloy na nararanasan pong sama ng panahon. Sa bayan po ng Mangaldan, sinabi po ni Police Lieutenant Colonel Perlito Tuayon, Acting Chief of Police ng PNP Mangaldan, na dapat tiyakin ng mga residente na maayos na nakasara ang mga pintuan at bintana ng kanilang mga bahay upang maiwasan ang insidente ng pagnanakaw. Aniya, wala daw pinipiling panahon ng mga masasamang loob, kaya kahit may kalamidad ay kailangang doble ang pag-iingat. Kasabay po nito, tiniyak ng PNP Mangaldan na patuloy ang kanilang pagbabantay at pagpapatrolya sa lahat ng barangay, lalo na ngayon na may banta ng masamang panahon. Tuloy-tuloy rin ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga opisyal ng barangay at mga ahensya ng lokal na pamahalaan upang makapagbigay ng kinakailangan tulong at suporta sa mga apektadong residente. IFM News. IFM News. IFM News.